Hello guys, good afternoon. So for today's video, tayo ay mag-unboxing ng laptop. So, ito siya. First time kong magkaroon ng laptop. Ayan, buksan na natin. Ang dami kong cut neto. Ano, bubuksan mo ako ang laptop mo? Okay, bubuksan na natin yung pinaka-laptop niya. Kasi excited na rin sila. Ano, sabihin na kasi ganito kasi excited na sila. Hi! Oh. Diba? Bilisan mo na dyan. Nagtatago lang. Ito. Tingin tayo. Ito yung ano niya eh. Ito yung charger. Guys, made in China. Hawak. Excited na rin ako sa ano. Ayan yung mga free. Wow! Wow! Ito siya, oh, maliit lang siya. Kaya pinano. Slim. Slim. Ito. Ang ganda. Ano to eh? Ganda. DELL. Maano ba? Ano to? Hindi ko alam kung paano magganito kasi guys. Check ko ito eh. Check ko yung manual niya eh. May na-set up na to siya ng ano English. Yung nag-ano sa amin ang nag-set up niya. Inayos na niya kanina. Kasi nagka-check ko kasi. Ano ba to? Wala, check ko to eh. Wala. Check ko ang manual niya. Tignan na natin. Tignan na natin. Ang bulot na daw. Saka ito para mga free niya. Dami namin nakuha ang free. Ito yung mice. Wireless? Wireless mice. Saan pa to? Depende siguro kung paano. Yung kasama ko kanina. Laptop. Madaldal. Kaya namin ano, ayan siya oh. Ay, pares lang din siya no, ano. Din siya? Pero hindi siya din. Free lang talaga siya. Hindi siya din. Free lang siya. Meron din siyang ano. Charger. May charger. May charger yung mice. Ito. 32 gig yung free din namin na USB. Focus mo na. SanDisk. Natutugso na natin. Ano ba ito? Ang baka to. First time ko. First time mo nga, baliktad nga yun. Ano yung nakita ko? Intel Core 15 i5. Yan siya. Ay, malambot yung ano niya. Dinagyan na rin niya ng mga ano dito sa babak nila eh. Ito yung mga to. Yung sinet up ng mga tinda. Malambot siya. Naka 14 inches siya, HD. Tapos DELL Mobile Connect. Pwede siya i-connect sa TV. So,
Pakita mo natin. Kaya na Tapos ito yung bag niya, yung lagayan. Ayan. Okay na. Tapos may friend, tinapay sa likod. Lagi. Magpakilala yung mga roommates ko, guys. Pasensya na kayo sa room namin. Magpakilala na rin kayo. Kasama sa unboxing ko. Game. Ito si Ate Miles. Hello. Ito si Geraldine, bagong color ng hair. Tagalin mo. Huwag Sige. na. Geraldine. Doon si Ate Genevieve. Yung isa namin kasama. Tulog na naman. Nag-unboxing kami. Bye! Hindi namin alam kung anong gagawin dito. First time namin. First time ko pala. Hindi namin alam kung ilang RAM. 456 GB. Ano masarap na? May kasa. Matubig. Video pa yan? Hindi na din. Ay, meron. Parang maano na din yan. Ang processor niya is 11th generation Intel i5. Sana i5. Tapos ano to, 2.14 Ayan yung RAM niya, oh. gigahertz, 1.3. Tapos ang installed RAM niya is Maganda nga to 16 kasi GB. mataas yung ano niya eh. Ang usable niya is 15.7 pa. Mataas din yung SSD niyan. Nasa 400 plus. 56. 456. 60. Super resistant. Kung hindi ako marunong. Hindi mo na kailangan alamin yan. Basta marunong kang Doon ka lang sa mag-edit. YouTube, okay na? YouTube ka lang, concentrate ka doon. Gabi, So bumili na that's ako it. ng ano. Thank you. Yung ano mo, yung Ay, nakakatuwa lang ba? collagen. Anong, paano inumin yan? Ano? 3 times a day. Tapos,